Dia ngasih lay asleep pada burung tree, suddenly an angel touch him and said to him, arise and eat. Then he looked, and there by his head was a cake baked on coals and a jar of water. So he ate and drank and lay down. Number one, na solusyon ng Diyos para maibsan ng depression ni Elijah, kumain kayo. That is not spiritual. That is literal. Kapatid, kung may problema kayo sa inyong paglayo ngayo, kumain kayo ng mga masasarap na pagkain. My goodness, huwag niyo nang sabihin na mahal kasi. Huwag na sabihin mahal. Minsanan lang yan. Bakit araw-araw ang magmakain ng samyang? Bakit araw-araw ka ba sa Starbucks? Araw-araw ka ba doon sa Ipulukan? Araw-antia! Number one, God is a balanced God. Everybody says God is a balanced God. Mahal ko din sa Panginoon. Huwag niyo sabihin na ang Diyos ay laging spiritual, spiritual, spiritual. No! Ina-address din ang Diyos ang ating physical needs. Kaya kung ikaw ay may problema, ay may depresyon, sabihin mo sa iyo katabi, kumain ka. Mga tatay! Itasabihin mga tatay! Pag problemado ang inyong mga asawa, sabihin nyo, mahal tara kahit tayo sa labas. Ganun! Wow! Wow! Oh! Wow! Wow! Sabi ni Kuya Ray, anong labas? Diyan sa labas ng pinto. Diyan na tayo. Okay, diyan na tayo. Anong labas? Ha? Anong labas? Totoo yan! Totoo yan! You know why? Because God is a balanced God. Before God addressed the spiritual needs of Elijah, He addressed first His physical needs. So number one, na ina-address sa Diyos, guys, is the physical needs. Alam ni Lord na gutom si Elijah. Alam ni Lord. Alam ni Lord na kailangan ni Elijah si Lord sa mountain of Horeb, sa Mount Sinai. Kaya bago siya pinapunta doon, pinakain muna siya. Mga minamahal ko kapatid, this is the list. The first thing na makakapagtanggal ng depression, kain. Sabihin mo sa iyo katabi,